charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat pero may ngiti rin. Dala ko lang may dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Yan, naglilinis na sila, Tricia. Linis-linis na yung mag-ina. Yan na sinubukan na ni Tricia. Amor? Ano talaga? Ang salamat sa merinda. Natsakto yung birthday ng mama ni Tricia. Sakto yung paggawa namin ng barak. Yan yung regalo namin sa kanya. Barak. Lipat ka agad? Ay. Unang kain sa barak. Shout out kay Papa ni Tricia. Ako pati ay yung sa nahulugan. Ang tulit, yung sa nahulugan. Hindi pa? Salita? Pero lang kasi joyo. Gulang galod ma. Halo po. Sorry. Sabi. Direct na ito. Apa maliring na rin. Open na ito. Trapal. Sako? Hindi ako na, barato susa. Pagtaki. Madalang ako. Ako ng mga minsan kami. Nasindahan na. Happy birthday! Dakol pa man. Yung tabat. May na eh. May na. Yung tabi yun. Namit dun. Ayan, tapos ang mag-merienda. Siyempre salamat sa merienda. Malupit, malupit. Ayan, magbububong na. Kasi parang susubukan ka agad yung bubong. Parang uulan. Pagpas na rin. Lahat mo na. Ito lang, isa ng pakalangwa. Hindi yan mahurot. Bubuhay.
Ano yung pag-ipit mo kan? Oo yan. Tulangan ka tikot. Ha? Wala. Pa, giro pa kasi. Kopya. Giro, Ayan. Yan. Tatulay pati ninyo. Zero. Kani mo ni pula. Kani mo. Kena ko. Dagan niya. Gat mo na, tamangin. Butahan ko ka to. Amuwangin na yun. Sabi na. Oh. Parang Naglangan ang hirap. Hindi na ba? Tadi so. Ha? Dating gawi.
Nag-sweet na ka nagsula na kamong kulo. Nagsula na kamong kulo. Dahil mag... Mario. Alright. Atin din. Kasalungan mo. Andal na. Andal. Sino tumulak? Papa part 2. Sino? Itutulak ko na. Nadal pa sa kamo. Kasi na diyan. Lahat. Dala. So, tagad mo na son. Sige. Diyan. Botay mo ba ako dyan? Sabi ka pa nga. Yan, naman. Kumbura. Kumbura. Lahat. Nag-aambon. Mag-testing yung ambon. Na. Tulak. Meron mag-akdi. Dia usung-usung natin ko. Maning garwa. Hindi ka sa naman, naman natin. Ha? Ano sa naman mo? Ano yan natin? Muna. Oh. Hello. Dito ko na rin. Ito tadi ya? Ha? Gas. Ini ya. Oh. Kemudian pagkakawa ya. Aku di sini. Oh. Oke. Tunggu na. Sige. Di ba? Basta. Mo hit. Oke. Hop. Dah. Lang. Ay, pagutan pa. Uy. Iwagon ko ah. Kamot. Hop. Mana ya? Ang bukan ya. Dah, mana? Make up gi. Ako sa di semut regegerai ya. Seputi. Ah. Kirayan hadik ko yan. Ah, Kirayan dito. apa talaga? Hadiah. Abo. Oh.
Pinapunta niya. Amo ay. Mata dito. Ako yung orasyon. Ako yung orasyon. Sabay tukod sa dia. Amoy! Malupit! Sigan sarap mo. Amo man! Yan paling ko tulog ako. Mas lagting nga di. Mas lagting. Kaso lang ko di marga nga. Eh? Langkaw! Hindi langganang marunok ni Anggan matapos niya. Ito nga, muna ito niya atok eh. Muna ito niya atok na. Yan eh, hindi niya pinakuhan. Bitnya. Dapat pakawalan ang isang tulad mo. Ang swabing pwede ba? Ding. Ah, Ano? araw ka, sabi na pang. Mau habla ba? Ati mo din. Vamos na. Kapag muli. Kalang. What are you interested in? Kami. Please yung pagalit na. Ababa yan agad ito. Punta dito. Parang na ano. Kabigat ko. Yan. Paning. Oh. Alphonse na. Hindi na alam. Labo na. Ano pala eh? Hindi pwede ito. Ay, matibay ko. Pwede na. Basta harus udah kita dua bendana. Bikin shot. Juga kan yang dalam mesin kamu.
may pag gumagana. Sudong harta bisa dito kung rapat namin. Natuloy oh. Ayan na at may mali yung yero nito. Ipit lang. Parang maraming batong may stock dito sa yero na to. Pag naggugulat. Ano. Sa gitna, nakadikit. Pero yung dalawa hindi. Na Jewel. Pare. Sa gitna, dikit. Itong dalawa, unahan ulihan, angat. Oo. Pero di naman matatanggal na yan. Sige pa. Di na yan, di na yung bibitawan nito. Istingan tatulos na muna. Sa'yo masarig. Paro ko na ka na. Paro ko na kaya. Yan. Hoy! Listing ng sahig. Istingin muna kung masarig. Ha? Good. May isa pa. May sahig na. Salog-salog pa man, puro malakado yan. Ito pa. Ito na action. Ari, ang malakduag. Tungod. Ano? Mutay pa pa. Ade, Nan. Mutay pa pa. Parang kumuha na. Parang kasi na. Hindi na. Kamu nga. Mo di makarap pa ako eh. Nakandang. uba? Amo di. Kuha ka dyan eh. Kurma. Magayon. Right. Ano na mo sa bag. Ay, show. Kulang. Oh. Ito na. Patutuntan mo ito. Bawa ka na yan. Ari na sinabi ko ito na. Oo. Nari ubo na. Na. Okay pa di. Katayo na. Pang nabukin din. Magwakpak na di. Kaya dali na dito. Oh. Ha? Ha? Di, ano ito? Salamat. Wala yung tulog. Tulog mo ako, Joey. Sabi ka na po. Ay, kami pa. Ari ka di. Ako, binibong ko dyan na. Nalingaw ko sa kuwitan. Ari, bilag. So, ano, matawin na. Okay. Hindi ko mo na ano. Ito ah. Tuloy dahil. Agno palang gani.
Bago gadi. Testing, testing. Bes mana? Mana saya? Saya makan direct dulu. Ya, nah. Berarti Kak Juwil. Putri ha? Ipantay mo sa natin dito ha? Deh, Pwede siya. deh. Yan. Kumal ka. Ano ka dyan? Oh. Ano, ano? Putli na ito. Tanging pa ako sa darwa. Nangawak sa darwa. Ah. Deh. Yan ha. Yan. Ako. Lahat. Lambre. Wala mo tiyaman magatikot lang ka man.
Duro yan mo ay. Tingnan mo na. Sa kita gagapangan dito. Amo. Sendang tadi siya. Sarap to. Ito. Ay, ito na pinakulog. Sarap to. Ito. Sing. Dati di udah ano? Dati di udah. Kaso ko dai. Sud. Ha? Natutulog ako yan. Pati silang ilang minuto. Stop. Ano? Magsimula na kami? Uy, mo na. Sarap. Pwede makin pantay ito na. Natukot ka na. Ang talaga. Parang ka na ka diya. Ha? Up. Puta na. Frag. Inabot mo kayo, dalawa sana ng gintana. Makan, yung pagbusin yung una. Apat, dalawa sana ng una. Ay, kahit. Sinauna. Stop. Dalawa sana ng gintana. Stop. Mawalgot pa lang. Mahal ko nga niya, ginagawa na sa bag. Oh. Ano? Kamu na. Gamit natin. Dara. Oo. Pinabigat ko ano. Maba. Muna rin. Oh. Ito. Hadi mo sundan. Umu. Yan. Oh, wala sa mura. Yan. Sabi ha, kan magkakapan. Luway kaya kusog-kusugan mo ako. Kusog-kusugan mo. Di ba? Hindi pala tao ko kulpay. Pulan ko.
Ay. Oh. Ano kayo natin? Ano ni? Pakuan tayo ba? Dapat naman ah. Yan. Oh. Oh. Ano ma? Langkaw. Langkaw, tama. Tama din. Ito na. Mo. Ako na. Oh. Oh. Ano talaga ay? Ano po yung yun? Bago na ba? Wow! Tamdil kita, tamdil. Dagos talaga. Dagos. Sabi kong dagos. Dagos pa na. Dagos. Kasi ba sa bula? Na sinubukan na ni Bula Tricia. na sana. Yari rin kita. Pwede natin pag ula-ulanin yung ano. Mamaya pwede na dyan sila magtambay. Amo na. Ay po balay ng liligpit-ligpit lang. Ano, linis-linis na oh. Ang tagtag ay. Pang bits. Pinalasan. Testing. Pero ano maburas ka? Pero ano maburas? Maski buko ko, nagbabagatin talaga dito ah. Plywood. Ikaw mo siya nagigibo sa nigo. Ikaw mo nagigibo sa nigo. Likipit. Ang bilhin nila ng plywood. Kaya naglilinis na sila Tricia. Nga. Linis-linis na yung mag-ina. Muna mga kanila sa ngayon. Kaya at least pag tayo ay naaaral ko palatandaan na talagang nalalapit na ako. Ayan, uwian na po yung team. Kaya uli. Na, kaya puloy. Ayan, hapon na. Bali din ako didiretso dun sa ano, sa may barracks. Liligo na ako dyan.
Ito na ako. Sige! Yan nila. Nakauwi na ako. Hapon na. Alas 5 na yan ata. Yan, ang daming tao dito sa ano, mini New Zealand. Daming tao. Yan, may volleyballan no. Ayan po at kakarating ko lang dito sa bahay. Dito lang sa bahay. Time check natin 5:12. At yun, nakagawa na kami ng barracks at nabubungan na sahigan. At may mga iba pang nagawa. Tingnan nyo na lang po sa channel namin ni Kanuli, ni Otol, ni Pula. Yan. Yung nagawa namin maghapon doon sa half day lang kami. Doon sa kila Tricia kasi pagkataas ng break time, doon kami kumain sa kanila Palawan. Tapos mga bandang alauna pumunta kami pumunta kami doon kila Tricia. Ayun, grabe din ng kamay ko. Kamay. Paunti-unti na nakakagawa doon. Yan. Grabe. Parang ko tatrangkasuhin. Pero ako kasi pag di naman masakit yung ulo ko pero mabigat yung katawan. Grabe siya yung sipon saka ubo. Kaya gusto ko pawisan. Kaso malamig sa katawan pero sige lang. Dura lang. Basta di lang sumakit yung ulo. Pag sumakit yung ulo ko, talagang dito lang muna ako sa bahay. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog na to. At shoutout po sa nag-sponsor sa Pabay Project kay Tricia, kay La Palawan. Shoutout po sa inyo lahat. Siyempre sa mga sponsors natin, mga anonymous sponsor, viewers, silent viewers. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan po, bye bye. I love you all. Mwah.